We're setting new genre. Walang ano. Mas maganda walang genre. Ano ba yan? Kanina sa... Ano nagset lang kita kay ano eh, ano yun? Bulong. Para masabi so ano eh, so thoughts na totally it's all about psychological na pag naali sa tao through faith healing, not the physical aspect. Kaya para bulong. Kaya puwanta ko na pulungan sa dirita. Sa dirita. Through psychological aspect. Hindi yung physical. Kasi physical ano lang yan eh, temporary. Temporary.